Hello mga kawigil, welcome back po sa channel natin. Sino si Richard, syempre sa pagkakataong ito ay magmumukbang po tayo ng mga inasal. So meron po tayo itong pizza ng manok. Tapos meron po tayo rito quarter leg. Hita po. Tapos meron pork barbecue on stick. Meron po tayong inihaw na pork belly. Tapos meron po tayong sisig dito. Maraming mga kamatis. Tapos andito po ating chicken oil. Andito po ating mga sausaw. Marami pong kanin. Bago tayo magsimula, pray po muna tayo. So yun, hugasan po tayo ng kamay. Mukbang na po tayo. Lagyan po natin ng chicken oil. Kain po. Barbecue. Suka. Chicken oil. Mandi na dating liempo. Pork belly. Wow. Kisig. Rice. Laka po ng taba. Suka.
Sarap. Tamang-tama, marami tayong rice. Kasi malakas po sa rice itong ng inasal. Ito.
Lalaki ng barbecue po ngayon ng mga inasal. Excuse me po. Di maanghang pa yung sisig, masarap. Excuse me po. Wow.
Sobrang sarap. Pasensya na po kayo sa mga kabataan. Ang dami po dyan tambay sa labas. May ingay po. Alam ko pong rinig na rinig niyo po yung malakas po yung ating mic. Lalak na liempo. Grabe oh. Halo-halo na po yung lasa. Sobrang sarap. Excuse me po. Hindi na ho natin maikakat yun. Yung mga dighay, singhot. Uncut po tayo sa YouTube. Ang sarap.
Oh. Simutin lang po natin, maglalasabay na po tayo. Lasabay na po.